Bago lang po kami ng boyfriend kong si Jeff. Pareho naman po kaming college graduate. Architecture naman po ang kinuha ni Jeff at noong mga panahon na yon, naghahanda siya para sa board exam. Habang ako naman ay nagtatrabaho na bilang kahera sa isang kilalang drugstore. Kahit simple lang po ang napasukan kong trabaho, hindi ko kailanman naramdaman na minaliit ako ni Jeff. Magkaiba man ang direksyon ng career namin, hindi ko yun kailanman nakita bilang problema. At lagi kong iniisip na balang araw, mapagtutulungan naming maabot ang mga pangarap namin sa sarili-sarili naming paraan. Isang beses pumunta ako sa kanila gaya ng nakagawian. Bago pa ako makakatok, narinig ko ang nanay niya na ka-video call ang tita niya sa States. Narinig ko na sinabi ng nanay niya na hindi naman daw ako bagay sa anak niya. Paano ba naman daw kasi, kahera lang ako samantalang yung anak niya, arkitekto. Lugi naman daw sila. Umuwi akong luhaan. Iba pala ang pakiramdam kapag narinig mong minaliit ng pamilya ng taong mahal mo ang trabaho mo. Blina ko si Jeff at kahit nag-effort siya to the max na kausapin ako, tuluyan ko na siyang iniwasan. Hindi siya pumasa sa board exam. Nalungkot ako para sa kanya dahil alam kong pinaghirapan niya yun, pero aaminin ko, pakiramdam ko, nakabawi ako kahit papaano.